Hello YouTube, kamusta? Alright, sa kaninga clip, itudlon ako sa inyo ang saan paggamit ang SQL or Structured Query Language. Isa ka database language. So, ato ang gamiton is SAM controller panel. Usa ka server-side solution para mo-connect ang client side o ang server side, which is ang backend ninyo. Alright, so as nakita ninyo, naka-install naman ako. So balik ko na to ato ta diri sa search engine. So kung ginagamit kay Microsoft Edge, so pwede ta magamit po do Chrome, Safari, or unsa pa na whatsoever pa nadraa. Then type na lang diri ano SAM controller na SAM control panel download, and then click ninyo ni, and after na mo-pop up ni, then naitulo ka version na pwede nyo ma-download ani sa Windows version para sa mga Windows user, sa Linux user, o sa Apple user. Alright, so after nyo ma-download ani, mapapap na siya diri like sa inyong download. Nakita na diri yung download diri after mapapap na ma-download to, then good to go, install ninyo. Then after ana ma-install ninyo, open na nato. Alright, so muna yung interface niya. And then ang ato lang ipang-on diri is mga essentials lang, which are kaning duha, ang Apache nga module o ang MySQL nga module. So after niyo na ma-click ng duha, or it's either pwede dili niyo na i-click ng isa kaning Apache, kay since SQL lang man natong buhaton. Then after na, then sa pag-view sa imuhang mga table or sa imong schema or sa imuhang structure sa imuhang database, duha ka pa maagi. Pwede ka moagi diri sa shell, which is mag hardcode ka kung gusto jud kag unsaon ang process or unsa ang proseso sa mga table nga kanang one by one nimo buhaton para makabalo ka sa flow. Diri ka mo sa shell, or kung gusto kag kanang dili kay ka naglabad nga mag hardcode like something nga na, o pwede ra pud mo siya adton diri type lang kag localhost, PHP admin, or kung dili siya magana, napay other way, pwede ka madadarian na lang sa imong schema nimo. I-click naman yung admin.
gawas naman na siya. Alright, so and then sa isa sa kaning sa shell natong click. So first thing first is my SQL ka, then dash u stands for user, tapos root, which is naka-root or root variable sa kana gi-root niya tanan, tapos dash p, it means password. So kung dili ka mag-set up og password nimo ay double enter lang nimo. Pag enter nimo balik na pod, so mo nimo pop-up si mo. And then as gusto ninyo tanawon ang ingani niya nga schema nga which is naka-script ang forma, so mag-type lag show databases tapos enter. So as napantay na kit nyo, same lang sila sa sulod, though diri sa pikas bali row kayo siya kanang sa patapos sa batang hilaw kayo siya kumbaga kung sa kanang wala siya yung mga interface ba, which is black and white lang siya. Then diri as nakita ninyo na mga table, same lang gyapon sila sa ilang unod.